Hi guys, this is your vegetarian beshi Jlu and welcome to my channel. Pasensya na kayo, wala akong proper intro and outro dito sa video na to because it is unplanned. So pumunta kami dito sa Boss Chubby Food House dito sa may San Juan, Gen Trias Cavite, and nakita ko na meron silang monster burger but only to find out na magkamag-anak pala sila ng dad ko. So, pumunta kami to try the burger. Nag-take out ako pero wag ka bumalik kami with my sister to experience the dine-in. Dito sa Boss Burger, mga besh, meron silang 10-inch na burger. I ordered a 10-inch Boss Chubby Patty Monster Burger. 329 pesos. Tingnan natin. Yan. Boss Chub's Food House. Ito yung kanilang contact information. And this is how the place look like from the outside. So, open area lang siya. Meron silang dine-in. Meron din silang mga combo meals and all that jazz. Pero, nandito kami because I'm curious about the 10-inch monster burger. Meron din silang 14-inch. However, nung bumalik kami nung sister ko in the afternoon on the same day, wala na yung 14-inch. So, currently sold out siya. So, we opted for the 10-inch mozzarella burger instead nung nag-dine in. Meron din silang mga milk tea. Ayan. Nandito tayo sa Boss Chubby Food House. So, nag-order kami nito 10-inch na mozzarella cheeseburger at saka ng Mojos. Mojos ba yung inano mo? Mojos N Dip. Tingnan natin kung ano itsura ng 10-inch burger. Excuse me, may pa-deliver po kayo. Galing na kami, no? Hello mga besh, ito na yung aming 10-inch. Ano bang pangalan nito? Monster. 10-inch monster burger. Mozzarella. Tadaan! As in, malaki siya. Malaki. Then, meron kami cheese dip. Ay, cheese dip. Ano ito? Mojos N Dip. Yan. Tadaan! Mukbang na, mukbang. Yan, kakain na kami. Yung burger, yung Mojos N Dip. Tapos, yung mango tea. Ano nga ba yun? Mango lychee. Tapos ang berry lychee and ano ba yun? Kiwi? Kiwi ba yun sa'yo? Lychee green. Lychee green tea. Sa lahat may lychee. Yan. Laki ng burger. Bon appetit! Okay, yung kalahati akin, yung kalahati magkano. Yung kalahati sa'yo. Yung kalahati, paghahatian pa namin dalawa. Ayan po. Sa paghahati po ng burger, magkakaalaman kung sino ang pinaka-nanlalamang. Hoy, equally divided dapat yan na. Ito yung pinakamalit. Ito yung sa'yo. Tingin kasi malit yung katawan mo. Sige, okay lang kasi yun. Nandito yung puro pinapay eh. Equally divided into 3 po. Nakikita nyo? Medyo meron ng panglalamang sa ibang mga parte. Equally divided pala. Let's do this. Tada! Ito na, besh. Kaya ba ng bibig ko? Sarap. Jam umuya ka, jam. Sarap. Mga besh. Sarap. Sarap, besh. Besh, makapal yung patty niya.
Masarap. Hindi siya isang kagatin na pay dati nila. Yung naghahawak ng camera, siya po yung pinakamabili. Mga 10 seconds, tapos na. Sarap din ng Mojos. So, sobrang sarap niya, hindi niya na po naabutan. Wala na po. Sobrang sarap ng Mojos, hindi na po naabutan. Tikman natin yung ano to? Mango lychee. Sarap din. Tsaka ang ganda ng baso. Mamaya babalikan natin sa banto. Ganda ng baso. Masarap yun sa'yo. Yung berry juice, serba. Kaya lang na luto na yung yelo. Hindi ka mag-mag. Sarap siya. Masarap lahat. Punta na kayo dito, besh. May delivery sila. Hindi ko lang alam kung pwede delivery hanggang Manila. Ay, delivery po. Pag-grab po hanggang Manila. Sarap. Meron silang 14-inch kaya lang sold out. So, dito lang kami hotel. Yun lang. Boss Chubby. Tapos yung mga ano nila, yung mga kliyente na chubby din. Kain muna ako mga besh. Ito yung tie later. Ito na po yung aftermath mga besh. Nasa na yung mga in-order namin, hindi dumating. Hindi dumating yung mga in-order namin mga besh. May kumain dito kanina, nakiupo lang ko. Kumain, nakiupo lang. Yung Mojos, sobrang sarap ng Mojos mga besh. Pero hindi na namin papakita. Pasensya na din yung inabutan. It was truly an enjoyable experience dining in. So, please check it out. And also, comment down below if na-try nyo na itong Boss Chubby na Monster Burger. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe. And also, see you on the next one. Bye! Keep safe. Mwah!